We prepare all the ingredients. Ito na po yung mga ingredients natin. Yan. So, sa flour po natin, yung sukat natin is 2 cups all-purpose flour or cake flour. Pwede din po cake flour, pero wala kaming all-purpose flour. So, gagamitin ko is cake flour. Baking powder, 2 teaspoon. So, gamit namin na baking powder is Foster Clark, 2 teaspoon of baking soda, 1 teaspoon of salt, iodized salt yung gamit namin, 1 teaspoon of cinnamon powder, and 1/4 teaspoon of nutmeg powder, 1/2 of granulated sugar or white sugar, 4 eggs, regular size or medium size, 1/4 cup of canola oil. So, ito po yung ginawa natin kanina na peeled and grated carrots. Yung kinuha ko po na carrots is 4. So, ito na po siya. Mamaya kukuha tayo ng mga 3 cups of carrots, fresh carrots. So, mag-start na po tayo. So, proceed na po tayo sa procedure. Una po natin gawin is combine all dried ingredients. Sift po natin sila. Maganda kasi anyway po, mamaya ilagay ko lang yung description. Andyan po sa description yung ingredients at saka procedure ng carrot cake natin. Next is the 2 teaspoon baking powder, 2 teaspoon baking soda, tapos salt, tapos yung cinnamon powder natin, make sure po na walang maiiwan na powder kasi sayang din yung ano natin, ingredients. Next is the nutmeg. So yung nutmeg natin 1/4 teaspoon lang kasi yun lang yung kailangan natin. Next naman is yung liquid ingredients natin. So, bago po ako mag-combine ng mga ingredients, yung ibang ingredients, lalagyan muna natin ng butter yung pan natin. Para mamaya, dito natin ilagay yung cake natin, yung mixture natin. Kuha po tayo ng zest dito or yung pinaka-orange niya
mamaya ilalagay natin sa flavoring. Orange zest. Ito lang. Ganito po. Yun lang yung orange niya. Para add sa flavoring natin mamaya para sa carrot cake. Optional lang po ito siya. Pwede din lagyan nyo, pwede din hindi. Kung wala kayong orange, okay lang din na walang orange. Ito lang yung orange zest na nakuha natin sa isang orange. So, okay lang. Kasi kahit konti lang, okay lang siya. Now, i-combine natin yung ibang ingredients. Yung sugar natin. One and a half cups of sugar. So, ngayon, i-add natin yung 4 eggs. All eggs. Yung oil na 1 and 1/4. Ayan yung orange zest natin. Ilalagay ko siya. Gagawa tayo ng cream cheese. Pang toppings po natin sa ating carrot cake. So, kailangan lang natin is 250 grams of cheese. Cream cheese. Yung gamit ko namin na cream cheese ngayon is Preheat, yung brand. Tapos cream cheese, ang nabili namin is 1 kilo. So, kukuha lang tayo ng mga 250 grams. 1/4 cup of butter, unsalted butter. 2 teaspoons of vanilla. Tapos, i-mix po natin siya. I-beat natin siya in a medium speed. Number 3 or 4. Or 4 na lang. Yan. I-beat natin siya for 2 minutes or until na magiging fluffy na yung cream cheese natin. 1 cup of confectioner sugar. Isi-sift po natin siya. Tapos ngayon po ilalagay na natin yung confectioner sugar.
natin ngayon ang carrot cake natin. I-bake po siya ng mga 30 to 40 minutes. So, konti na lang kasi medyo may basa pa siya. So, i-focus natin dun sa baba. Kasi medyo basa pa siya. Ngayon is magpo-frosting na tayo. So, ito na po yung cake natin. Successful po yung first time natin na pag-bake ng carrot cake with creamy cheese toppings. So, ayan na po siya.